Sasapatusin kita. I'm gonna spank you with a shoe. I'm gonna spank you with a Pag may tiyaga, may nilaga. When tiyaga is hard. When you're hardworking, you will have food. Okay, mine is kunin mo na ang lahat sa akin. You can get everything from me. Sayang naman. Such a waste. Such a waste. Ngayon naririto. Right now, I'm here. Hala, nahulog. Oh no, it fell. Hulog. Oh no, it fell. Kung tawag sa anak ng baboy ay biik. Ano naman sa baka? We already did this. Guya. We already did this. Kung tawag sa anak ng baboy ay biik. Ano naman sa baka? We already did this. Guya. Already did this. Ubos, biyaya pagkatapos nakatunganga. What's this say? Ano ang sumikat sa buong mundo? Pedro Flores. What's the answer? I think it's Yo-Yo. Ilang hayop ang sinakay sa ark ni Moses? Wala. Are you sure? Wala. You're right. Pinoy quiz. Ilang hayop ang sinakay sa arka ni Moses? Oh, that is... I don't know. Wala. Kung ang merienda ay snack, ano naman ang ulam? Viand. Adobo. Say viand. Say viand. Ano ang taas pero di bumababa? Tumataas pero di bumababa. Edad. Sa edad, Umi. Ano ang dating tawag sa luneta kung saan binaril si Rizal? I forgot. Luneta. Rizal Park. Bagong bayan. Okay. Ano ang tawag sa panulat na ginagamit ni Jose Rizal? That's an ink. I forgot. It's ink. Pluma. Okay. Ilan ang dwarves ni Cinderella? Wala. Say wala. Wala. Pinoy quiz. Kung ang tawag sa anak ng baboy ay biik, ano ang anak ng baka? Baka? Guy. Kung ang kahapon ay Sabado, ano ang bukas? Lunes. Yeah. Sa Pilipinas, anong puno ang tinaguriang Tree of Life? Tree of Life. Malunggay? Or Nara? Coconut tree? Anong Tagalog ng strawberry? Presa. Okay, go on and buy my... Sino ang bumubuo sa Gomborza? Gomez, Burgos, and Zamora? I don't know for right. There, I'm right. Sino ang bumubuo sa Gomborza? Gomez, Burgos, and Zamora? I don't know for right. There, I'm right. Read it, Chalo. Kung nasa karera ka at nalampasan mo ang second place, pangilan ang pwesto ka na? Second place. Second place. Pangalawa.
Okay, let's try Noah. Ano ang ibon na sumisisid? What's the answer? What's the bird that dives? Penguin? Sa solar system, ano ang planetang pang-5 mula sa araw? What's the 5th planet? 3rd is Earth. Kung ang milkfish ay bangus, ano naman ang dilis? Anchovies? Okay, they're right. Ilang taon tayo sinakop ng Espanyol? 300 years?